Kayo sinama niyo pa talaga si Dems dito. Ano, naniwala ka na? Sabing wala eh. Ukis sa mamtisoy, manda ka kanyak, marami ka pangjabag tarupam. Oh no! Huh? Wow! Nay, nampay. Bagbagtit sa amin indim si Andres. Baka pagpaktisan ang baak. Paghananda na ni Tisoy. Naka, naspak nga rin ni Tisoy Andres. Tumpak baak. Tasigan. Sige. Hoy, Dimsey! Ukis ti sabam, Dimsey. Nalalaing ka pa ay. Sorry mat aperte kayaw, takalang sumulsulpot. Ako may balita ni kanyang Dimsey. Ano man na adyain, nung nagalas na balita yaw, pumana ka lang na, agpuputo ta. Ni Mercedes mo. O apay, Mercedes ko ba Awanin, Dimsey. Yung sukat na ka. Pero dyan ni Tisoy ko da Mercedes mo. Duwada lang di balay datatta. Apay niyo ko kaniti siya niya da Mercedes kaw. Pinasyar na. Tapay dala na nga sabong ni Tisoy, Dimsey. Ano? Ukis sa banan, sulutan na pitalaga ni Mercedes kaw. Pinerdyan na kapay ni Tisoy kini Mercedes. Imbaga na nga nadangro ka kanaw. Pwede yung baga na kasi yung Tisoy bahak. Awan, Andres. Basta, siyak di bahala. Ano? Baka na kanya kayo ni Tisoy, manda kanya kajay. Tsaka kung naanapay ni Tisoy, nagbangsit ka no tiyot mo. Ukis sa banan, kinantang tiling na. Oy, paparamon Dimsey. Sugudok suna, tamakita na tamis sa ungitin wang. Oh no! Andres, success. Dimsey, kaduwadakan. Un Dimsey, ito sigurado. Ikaw, ting! Oh no! Ang saya mo pala kasama, Tisoy. Oo naman, Mercedes. Lalo na kung magandang babaeng kaharap ko. Sana Nice. Mercedes, ano bang gusto mo sa isang lalaki? Matangkad. Nice. Ano pa, Mercedes? Siyempre, maputi. Yun lang ba, Mercedes? At ang pinakagusto ko ay magaling magpatawa at gentleman kahit hindi kagapuhan. Ahem. Yeah, boy. Oh no! Kapo! Kapo! Bisita ka na naman ata, Mercedes. Saglit lang, Tisoy. Tignan ko lang. Sige, Mercedes. Oh no! I'm back! Bakit bumalik na naman kayo dito? Mercedes! Ay nang ni Tisoy, iwar mo na! Nasa loob. Bakit? Ang lakas ng boss mo Galit ka ba? Ni, dipsin sa Ajay Delikado taon. Kapag di mo siya pinalabas, magwawala ko dito. Oh no! Saglit lang. Napakainit ng ulo mo. Oh, asan na yun? Ano ba yan? Wala naman na siya dito, Dems. Anong wala? Andyan lang yan! Bakit ba ang kulit mo? Dati ka bang tanga? Wala daw. Oh no! Kayo sinama niyo pa talaga si Dems dito. Ano, naniwala ka na? Sabing wala eh. Ana,
Awan ni Tisoy Dimsay. Awan mo, kuno na daw. Lukundak sa mananaw. Ano nga lukwinda ka? Nakita mo lang sunat at tay. Si kayo, nalang kayo talaga kalukuan eh. Apay nga lukwinda ka ngay, si kalang arti tultulungan dan. Ukis ni sabahan natin nga tao. Si kami sabat ipapapasulam. Umalis na nga kayo dito. Nangag-game ba kayo ni Mercedes tao? Umalis kayo dito yan. Isa ka din. Umalis ka na dito. Ayaw ko makita yung pagmumukha mo. Oh no! Bakit? Wala naman kong ginagawang masama. Walang nagawang masama. Matapos mo akong hindi ka usapin nung nakaraan. Tapos ngayon, andito ka. Ano, aalis ba kayo dito? Huwag niyong hintayin na tumawag pa ako ng barangay. Tabak, baka may raman tapay dito. Talaga karaman ta ang sig. Nagawa ko lang naman yun kasi nagselos ako, Mercedes. Nagselos. Di ko kailangan ng paliwanag mo. Pero Mercedes, Wala nang pero-pero. Alis! Oh no! Tambak, ako mapalado dito. Sige, tan. hoy, papanan yun! Iba titak dito yan! Di ba pag-awawitin na kami mo lang lang? Day bagak, awang mo't aw. Ang gabi nga tuling. Si kalang arti tultulungan dan, si kapay makaungit ka nyamay. Si kay gamin, bagay natin ni Tisaw, aw mo't. Pinagkurit ka. Karata ko namin lagarudan. Para talaga dyan, nagdulain. Noong ka mamati ka nyamay, madida ka nga tultulungan ay. Kaya mamatik ka niya yun. Kasano kurti, pamayan tayo tataw. Ni, ako nga si Tayaw. Si kalang mo naman. Dapat nagpanunutan niya, taramidam. Kastoy tayo rami dim-dim sa eh. Aguray ka dito, itagawid ka pa lang. Nyapi kuwag dito ibaak. Uraim nga rumwar ni Tisoy dito. Sirbol, agar-ala lang ti, tiyempo ading nga umalis tayo. Wow, nusay bagana ni Bakdim say. Urayam, damdaman rumara dyan. Kasano ino, madidumalan dito. Kahit mo nga makasulit kini Tisoy numaday. Kahit kuha, siyempre. Kaya't mong mulagayam ko. Sige, kita ka. Tamba? Sige, numakita, aper ka ating madagaws. Or madiba ka, aramitin ka jay. Oh no! Ayos, awandan. Oh no! Okay, sabam Tisoy, mapangkaman dito. Tamaraman naman natin dimisulol ka. Hoy, Tisoy, subli ka. Okay, sabam Tisoy, maabutan ka lang, makumutas ka.